Hi guys! Welcome to my channel, Dayan Channel. Kumusta na po kayo mga YouTube friends? Maraming salamat sa laging suporta at sa hindi pagsasawang suporta mga kaibigan. Maraming salamat sa pagsuporta sa aking channel. At hindi rin ako magsasawang sumuporta sa inyo. Maraming salamat. At ngayon, may dumating na parcel sa amin. Hindi ko pa tinitignan kung ano to. Yan siya guys. Baka sa asawa ko to nag-order siya. At bubuksan natin guys. Ano ito siya? Bago nga ito guys, sa hindi pa nakasubscribe sa akin, paki-subscribe, press the bell, para lagi kayong manotify sa mga incoming videos ko. Thank you so much guys sa suporta. Oh, ito siya guys. Ano? Blaux AC. Blaux Portable Aircon. Maliit to siya guys eh. Ayan. Ang cute. Ito pala ang dumating. Ino-order to ng asawa ko sa online. Kasi lagi niya itong nakikita sa YouTube advertising. At pag nanonood ako ng mga YouTube ng iba, channel ng iba, mga friends ko sa YouTube, ito ang lumalabas lagi sa advertising dito sa Australia. Kaya sabi ng asawa ko, bibili daw siya, titignan niya kung ano. Kasi dadali-dalhin daw niya doon sa ano, sa garage. Pag may ginagawa siya doon sa garage, i-on niya to doon. Kasi chargeable naman to eh. Tignan natin sa loob. Ayaw mabuksan. Ano to? Charger niya. Tadaan! Yan siya guys. Tamang-tama pag dadali niya doon sa garage pag nag-fix siya ng mga machine. Ito ang pag mainit daw doon. Kaya ito. Ang cute niya guys. Lagi ko ito nakikita sa advertising. Lumalabas sa mga sa advertising sa mga YouTube. Yan o. Ang cute. Chargeable to eh. Ano siya? Lagyan to ng tubig. Eh, parang dito ang tubig niya. Lalagay ang tubig dyan. Bibit-bit-bitin daw niya doon sa garage pag nag-fix siya sa mga sira na machine. Ang cute niya. Kung saan mo dadalhin. Portable AC G2 Instruction Manual Model 304 Material ABS PVC input
Kadami. Water tank capacity 300 ml. Oh. Motor speed 1,500 RPM to 3,000 RPM. Working current 0.2A 1.6A. Product size 178 times. Oh, malaki siya guys. Working voltage 1W to 8W. Battery capacity 2,000 mAh. No? Pwede ito doon sa kanyang pag nag-aayos siya ng nasisira na machine niya doon sa garage. Kaya gusto niya bilhin guys. Ang cute niya. Kaya lagi ko itong napapanood sa sa mga channel sa mga YouTube na piniplay ko. Lumalabas ang advertising na to. Kaya ito tinatry niya. $100 siya guys. Cute ito ang niya. Saan ito yan? Cute. Hindi sasaksak. Ang pangalan niya guys, yan. Blaux. Water tank lid, chargeable indicator, mast indicator, fan speed indicator, power button, fan speed buttons. Portable AC G2. Ang pangalan niya guys. Thank you guys sa panonood. Hanggang dito na lang ang aking video. Salamat sa suporta. Sa hindi pa nakasubscribe, paki-press ang red color and the bell para ma-notify kayo sa mga incoming videos ko. Maraming salamat guys. Thank you so much. See you for the next video. Bye!